mayroon din po tayo dito DR8EIU. So again, yung letter D, 12mm ang kanyang thread dimension at ang kanyang hex size ay 18mm. Ang kanyang, at ito rin po ay isang resistor type na spark plug. At ito din po ay cold type dahil ito ay number 8. So ayan po, number 8, yung kanyang heat rating ay number 8. Siya po ay cold type.